We're gonna ride the horse. We're gonna ride the horse. Red horse yan, ha? Wow! Red horse, really? Red horsey. What's that? Horsey, really? Wow! Ikpita mo. Wala na eh. Ate! Jaden! Yay! Oops! Kapit ka ate ah. Pamove mo siya sa una. Ipamove mo sa una yung babae. Yan. Wow! Ayaw bata tumakas. Oh, ito nga yan. Hindi? Oh, we're here in Tagaytay. Ano ngayon, Monday, kaya walang masyadong tao. Tuesday. Ano pa lang, Tuesday. Kaya walang masyadong tao. So, ayan. Birthday din ni Mama pa. Kaya dito kami nagpunta. Para mapasyal yung mga kids. Ngayon nandun sila sa ano, sa Kabayuan. So, ayan yung mga kids. Nag-horsey doon. Nag-horsey sila. Wow, Eli. Did you ride horsey? Ay. Did you ride the horse? Ay, na horsey oh. Yung si ate oh. Wow. Where are you going? Ma'am, dito ang daan, ma'am. Wow! So nice! Wow! Careful! Careful! Oops! Dapat pala nagdala tayo ng mga sukat para may pagkakita tayo. Ginagawa nga ng walis eh. Warak na. Ayun. Wow! Lilipat yan. Mama, aren't you thinking like this? What? Why?
Ay, I like chicken. Spice. I like normal and Pwede ka spicy. mag-red spice. Wow. Wala silang Mom, look like Siyempre ito. Who's that? Where are you? Special baby? Special baby. Ang dilim. Ang dilim. Against the light. I'm gonna ride the Ferris wheel. Oo nga no. Hi, Mama. Meron ata. Meron naman. Yay! Gonna ride. Ride is gonna... Pwede ba kami? Meron yung pang malakihan. Pwede kami? Sama kami? Bakit? Pwede ba? Okay. Wow. Here the cat. Mapapapulog tayo. Mama, hindi na po. Mama, hindi po mapapahin. Where are you? Ayun, zipline kita natin. We're up. Wow. We're so high. Look. Ganda yan. Oh, we're going down now. Wow. Oh. Ano? Dapat tinanong nila to, tinambakan nila para tutugan sa kalsaan. Na, what? Dapat sinabi mo puri Kyla. Ano ba? Si tita ba? Kasi bibili ako ng maliliit eh. Magkano po yung sweet basil ate? 75 na lang, ma. 75. Tapos rosemary. Yung rosemary ate magkano? Magkano yung mga ano? 250. Oh. Bigay ko na lang po 200. 50 pesos, mami, yung pwede pa. Hehe, dalawa ate, sige. Parsley ate, magkano? 50 din. Hehe, sige ate, isa. And ito yung mga pinamili namin sa Tagaytay kasi nagpunta kami kanina dahil birthday ni Mama. So, ayan, meron kaming basil. Tapos, ito, galing to dun sa wedding ng sister ni Daddy. Tapos, ito, bumili rin ako ng rosemary and parsley. So, sana mabuhay sila. So, ito yung binili namin sa mahogany naman. Yung beef, syempre, hindi ito makakalimutan pag nagpunta ka ng Tagaytay. So, meron kaming ribeye, meron pantapa dyan, and may pang nilaga na rin.